damage here. Damage here. Kapahuhin na natin to. Let's go. Outcome. So na-put out ko na yung dent. Kung mapapansin nyo, kung pinapanood yung video, yung una kong ginawa yung line para hindi ako, parang reference ko between the two pano, para ginawa ko siyang dalawang pano. Ayos naman ang kinalabasan. Feather edge lang natin, then ready for filler. Kanina mga lods, feather edge, ready for filler. Mag-apply na ng matilya o filler. Kaya lang, marami pa ako naramdaman kanina na feel na low spot. So naganda ba kung ikulilit. So as much as possible, kailangan lesser low spot para manipis lang or mag-apply lang tayo ng konting matilya. Matilya na kayo mga lods.